Matapos ang matinding bakbakan sa hardcourt sa 1970 FIBA Basketball World Cup na isinagawa sa Europa, ay bumalik ang torneo sa South America. Ang bansang Puerto Rico naman ang nagsilbing host nation para sa 1974 edition nito mula July 3 to 14 sa tatlong lokasyon, sa San Juan, Caguas at Ponce. Nadagdagan din ng isa at naging 14 ang koponan na naglaban sa 7th FIBA Basketball World Cup. At kung sa mga naunang season ay host team lamang ang mag-a-advance sa final round sa 1974 edition, pati ang reigning champs pasok na rin. Hinati naman sa tatlong grupo ang 12 teams na natira kung saan ang mga top 2 finishers ang umabante sa next round. Ang Soviet Union, USA at Cuba ay pare-parehong nanalo sa kani-kanilang grupo na may 3-0 records. Second place finishers naman ang Brazil, Spain at Canada. Habang ang mga nalaglag sa preliminary round ay nagbakbakan sa classification round. Mas lalong uminit ang labanan pagpasok ng final round. Ngunit patuloy na mayagpag ang mga bansa na palagi ang nakakaakyat sa podium. Umarangkada ang reigning champs na Yugoslavia at powerhouse teams na Soviet Union at USA. Habang hindi naman nagpahuli ang Cuba, Spain at Brazil. Matapos ang single round robin game sa final round, ay nangibabaw ang Soviet Union at naiuwi ang ikalawang FIBA World Cup title. Na-dethrone man ay nakuha naman ng Yugoslavia ang silver finish habang nagbabalik sa podium ang USA sa pagkakasungkit ng bronze medal. At sa ikatlong pagkakataon, hindi sa champion team nang galing ang most valuable player ng season. Ang American guard na si John Lucas na nakapagtala ng 20.2 points per game ang napiling MVP. Kasama ni Lucas sa all-tournament team sina Alexander Belov at Alexander Salnikov ng Soviet Union, Dragan Kikanovic ng Yugoslavia at Wayne Brabender ng Spain. Samantala, pataas ng pataas ang excitement level ng mga Pinoy hoop fanatics, lalo na nag-qualify ang Gilas Pilipinas sa 19th FIBA World Cup at dito mismo gagawin ang mga laro. Get ready to be part of history and cheer for your basketball idols for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph sa mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ng Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV 36 News.